Anak ba na? Gusto ka? Years later. Okay, no? Welcome to this edition na unboxing reaction videos mga kapika. Okay? So, gusto mo ba maging big time vloggers using a smartphone? Yes. Tuluan ta mo kung saan pag di man bagay sa pumagsiluto. Okay, no? Tuluan ta mo kung saan pag kuan big time vlogger. Okay? So, atong unahon is kailangan natay kuan, natay gamit. Okay? Kung sa man gamit using a big time vlogger, using a smartphone. So, kailangan tao gimbal, no? For smartphone. Napay gimbal for itong big time vlogger, katong mga kamera. Mo na tawag na sila big time vlogger. Ako small vlogger lang ko, pero tuluan na mo kung gusto mo maging big time vlogger using a smartphone. Okay? So, nara akong bag, no? Kailangan ka bag ani basta na kay gimbal. Gimbal. Sabay na to. Look at this, the gimbal. So, isa pa kung buhato na ni para achieve nindot ng imo kung matawag kang big time vlogger. Okay? Dili na kay basta ka ni. Okay? Napatay buhato na ni. So, kailan tao sa tawa na tripod. So, kani nga tripod sa kuha ko ni siya sa ring light. So, di man ako siya magamit. So, rin ako siya gigamit para sa gimbal. Here we go. Bisag unsa nga tripod basta mo kabit ang gidre. Kanina tao na. So, kani siya is wala na siya battery pero wala siya i-charge ta nimo. Nasig na agi siguro nagsulod mo wala mo kabalo. Okay? Nataw na to. Kung sa'y sunod na to iputang rin. Ang sunod na to klaro na kayo Lazada i-order kanon to microphone ug suga okay ito video kani di na magamit kani siya katong gimbal is 2,000 plus to siya na panapanit sa Shopee pero itagan siya po siya 3,000 kay Shopping Pay. Kani siya mahal kani mga 1 plus 1,050 siguro kung napayra na ni kanilang grabe. So naon na to para kuan na gid imong kuan ba dari ayan ano ka po ang saksakan diba microphone sa kasuga ang bag akong napali is 800 lor nani kani para na sa sulod katong case yun mo ito pinakamahal so kanilang kay okay kayo so sunod na ito button is light
Tawag ng suka, di ba? Siyempre kulang di microphone. This is Boya MM1. Kailan na to siya tangan o patay nga pusa. The dead cat. Ginatawag niya sa mga vlogger is dead cat or patay nga pusa. Yan na. So, big time vlogger ka na. Diba? Pero, butang mo diri mo cellphone o any isa kung sa nga cellphone, butang gani mo diri mga kabings. So, kulang pa ni. Kalang pa na tao. Kani, cord. Pero kani siya pang isitar nitrix ani nabutang na ko kanan ka o isa kasaksakan para mukanan siya. Kani man ang gamit dapat didana ang proper. Kani. Pero kung gusto gini mo nga kuan mas di kay ko makumbinsi sa vocal ani. So kani akong ginagamit. So karon gigamit man ako. So kung gusto ba ninyo sa tawagan ay kaning sa tawagan mag-vlog sa tinuod lang ang pag-vlog talaga magastos, no? Pero okay naman sa mga style mo nga naman kay ko'y kailang nga vlogger na income na sa YouTube pero wala siya ni malit og mga gamit, no? Ang uban na kaingon sa ko na naka-income na daw ko sa YouTube kay actually wala po nag-income sa YouTube wala po nag-income expire mo na ko nga mapalit na nani para gusto nang pwede mo nga mas hyper, mas power yung vlog. So kailangan ka o magagamit, hinahinay lang ko actually nagsugod ko vlog mga kabing guys, as in wala mga gamit. Ang gamit lang is smartphone ng yun, no? Pakita dito sa Bohol, no? Akong vlog dito wala gito gamit, wala yung mga gorilla pad, wala suga, mga microphone. Pag uli na ko dito sa Davao, dito na ko na kinahilog pamalit mga gamit. So ani lang gid mga kabingkan. So karon ipakita dito karon kung saan pag sa tuwagan kani saan paggamit ani mga kabingka. So pila lang kami na to mga kabingka. Sige sa to. So karon mga kabingkan nakakaroon rin sa gawas sa tawa ni wala na ako na mutut pagbatero nakalimot ko mga kabingka, no? Basta ipakita na ko diri kung saan ang mga proper pag video diba sa reaction isa tawag ano okay kayo yung mga kabingka ba karon mga kabingka kay kuan kayo kana inani diba inani ang tawag gamit ano lang ito tuyot lang ito ng mga kabingka. Ikaw na bahala mga kabingka kung sa'y pag-vlog din mo. So this for it.
that you love me, even if it's fake.